샛별. Ano naman? Pode mover a station. Ay, pe! Malayo pa dito eh. Yung intra malayo na dito eh. Di ba nilakad natin? Hi, aesthetics girl. Lakad. Lakad ka din. 초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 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 초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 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 널 볼 수 있는 내 방의 윈도우 두근대는 나의 마음은 너의 징그러운 웃음소리 너는 내게 달콤해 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 날 볼 수 있는 너의 black eyes 두근대는 나의 마음을 너롭게 만드는 나의 미소 나는 내게 상큼해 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 두근두근 내게 다가와서 상상하는 내게 속삭여줘 내 마음에 담을 수 있게 달콤히 내게 다가와줘 알콩달콩 내게 녹아줘 나의 웃음 떠나가지 않도록 Kumalay magsalita. Siguro yung check mo kung nasa na tayo. Wait, hala, pabalik. 나와 같은 마음인가 Always I'm thinking your smile Hindi tayo nakikita. Alam mo naman kami. Wow, ang ganda naman ako. Sarang laban. 네 이름으로 가득한 paper 설레이는 나의 마음을 아무 생각
Uy, hala! Oh, wala. Ito po. Nakakita ka lang. Ikaw na lang tumingin. Bebe, ikaw na lang tumingin. Hala, nagtipon. Nagtipon sila dito. May meeting sila. Pero bakit? At dito silang lahat. Bakit? Tanungin natin. Hi! Yung tatay ka kasi marami siya nakakataan lang, masakit na Yung kamay? Nahawakan niya. nahawakan ko siya kasi Ano meron dito? Ay! Hindi ito! Ay! ang laki niya. Inaano siya na. Tao, mga pangit kayo. Ano na? Secret. Kanya-kanyang cellphone na sa Hindi, late ka na sir. Hindi niya nasa kabila pero Kasi yun ang mukha. puti. Ako din sa ating student. Favorite student. Ano yung gusto mo? Sa kanya. Siguro siya nga. Ay, pinahan. Lagi sila naman ganyan. I don't give a fuck. Don't mind me. Iba naman. To drink for my walk, coffee to nine on dry. In my favorite jacket, thinking my bed, running to the curb. Wala, ako lang naging friend. Promise making it with one place, counting birds on the tree. Every day I live in my own world. In my pretty dolls, I have to go to shop and pick out a silly dot dress, drawing in my green top, running to the moon. Mali-mali ka ng inform. Do you wanna know? Welcome ka na naman. I'm thinking about you. Wow! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Oh, ang hangin naman dito. Oh, kryptonite. You're my kryptonite. Real. Eh, diyan kayo, punta kayo dyan. Video. Mga anak, punta. Ay, dyan, picture na. Dali. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Against the light pala.
makeup. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah. Got no makeup. How do you look so fine? What's up, what's up? How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second. So, paulit-ulit lang sila dyan, no? Punta sila dito, tas ay, pader na. Balik tayo sa kabila. Tingnan mo, kasi sila dito. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아 하루에 10번 내 맘이 움직여 이상하고 아름다운 느낌이 좋아 걱정되고 보고 싶 Hi kayo. Yay! Nag-ano? Du-du-du-du-du. Kasi ikaw gusto ng camera ko. Hello! Hello kayo dito. Ikaw na naman, bida. Bida talaga. Babe, babe, babe. Ay, sige, sige. Sapa. Yan. Baby, ako na ikakata. Thank you. Yay! Aray ko. Uy, dito, dito ulit. Hello. Ang laki. Buti na sila nag-aaway-away dyan. Parang may sinasabi. Kumakamay pa siya? Ay, uy! Laki-laki naman. Oo.
lumipat sila dito. Lumipat, babe! Babe, lumipat! Lumipat sila dito. Tingnan mo. Wow. Nag-ano siya? Backlift? Okay. Pasikat car? Wow. I don't wanna be this on door. If you can't see me, I'll say way to go. Make a way to go.
Tingnan niyo, cute. Hindi pa sila dito na malaki. Wala, abangar. Ready na lang. Nakniusap dito. Ayun na! Ay! Naman yung dito! Ang laki ng toro ko na. May takot kayo. Natatawa ako sa akin yung tumingin dito tapos yung stingray na dito kayo nakatingin. Isa pa. Makita ng malapit. Oo, hangin. Wow, gusto mo yun. Gusto mo yun. Very good, very good. Pag may dumaan na, pwede get to know. Ayun na, ayun na. Malayo pa siya. Abang tayo. Pabalik siya. Mamaya biglang dito. Ayun na, ayun na. Bakit ka? Bakit ka? Iniiwasan na lang. Kasi hindi na naman siya. May nakikita siya sa bag ko. Natatawa ako sa stingray. Asa na ba yun? Wow! Tapos may nagip pa. I-upload ko to ibang video. Finding Stingray. Uy, tingin kayo. Hi. Ano ba to? May camera ba? San? Sila po to. Okay lang tripod eh. Kaya. Loner siya. Baka umutot. Nakakairita naman yung stingray na yun.
Sure, nairita. One day pass lang ba yung pagpasok sa mga... Sa? One time lang. Saan? Pagpasok sa mga attractions. One time lang daw. Hindi rin lang. Ay, umalis. Umalis. Ay, sorry po, sorry po. Ah! Parang iniiwasan lang nila. Tita ko. Beach. Ano yung menu? Tingin dito, tingin. Si tingin ako. Hello! Yan. Wow! Kawawa sila. Hindi ko alam eh. Doon ata doon sa may reservation. Oo. Naghihintay sila ng pagkain. Magkano pa picture din? 500 ata? Okay. Hindi ko lang sure eh. Hindi. Dito lang tayo. Tingnan mo yan yung sinusundan nila. Hindi kita isasama sa video ko. Tingnan mo, Chong. Cute nito. Tingnan mo na. Kaya nga eh. Huwag kang tatalon. Hello. Tatalon. Parang naman sila naman kayo. Tatal ha? No.
Nag-hop siya. Dapat na ako. Sendan ka na lang namin ng picture. Ng fan cam. Ayos rin. Wow! Wow! Hindi, parang nakakakain sila pag may nagpapakain na customer. Parang 30 minutes. Alam ko may oras yun eh. Kawawa. Kamot ka din dito. Hindi siya yung king penguin type, no? Hindi yung may yellow. Oo, yun. King penguin yun eh. Ang malalaki yun. Sana dito. Kala niyo lalabas siya. Pugagi, gusto mo din maging penguin? Uy! Gentle. Si T.O. Penguin. Gagi ka. Ayan o. Tingnan mo yung pattern nila. Kapag may tumaanong tao, lumalapit sila. Kasi akala, ayun yung naging pattern eh. Na may pagkain. Pag may tao, may pagkain. Ayun o, tingnan mo. Tingnan mo, alam nila yung galaw ng ano. Na naka-yellow green. Tingnan mo, tingnan mo. I'm hurt. Di ba kayo sila kumain? Pero no, gugutumin muna. Ayun o. Sabi niya na, nakasibat na ako. Parang hindi ano, no? Hindi ganun kalaki. Parang hindi eh. Yung pang hindi talagang mamalamigan. Oo. Pag nakaganto sila ka lumalaki. Sila mag-swimming. Swimming na. Ayan o. I know, sunod-sunod naman eh. So, sana talaga. Bibigyan niya ako ng 1 kilo. May sarili ko. Sa Gedli. May tingin nito. Parang na yun. Nga eh. Parang malinis na. Wala na siyang ano, siguro hindi ano siya. Outsider. Ginawa ng friend mo. Outsider na siya. Nakaka-overthink naman to. O, balik na naman siya. Pangalawa mo na yan, ha? Alam niyo pupuntahan niya, no? Pero certain spot talaga. Ay, talo na siya. Wala may tao. Saan? Yun pala. Oo. Kitang penguin. Tubig naman siya. Uhaw naman siya.
lumalangoy. Sabi niya, that's it. 2 fish for the day. Yung puwit, eh, no? Ay, buntot pala yun. Kanina pa yan. Oo, tingnan mo. Bigyan mo naman ako. Ayan naman siya. Kanina, bakat naman yun ah. Kulit mo ah. Alam niya na yung technique. Bye-bye. Bye-bye. Eat well. Kailangan talaga ulitin ang calls. Merry Christmas na agad. Wala, picture mo siya. Ganyan. Tapaos? Hindi. Dito si Wes sa 821. Yan, one. Lagi na lang. Mga babae sa dilim. Tingnan dito. Merry Christmas! Cute! Ay! Lakad, go! Isa. Bilis. Palabas yan. Pag parang... Yan. Ganda mo na. Ito na po, madam. Garden coffee, kaso meron ba dyan? Oh yan, coffee siya.